sila kasi they'll be representing me in relation to the amnesty. So, yung sa libel si Antonio Robles. Pero sir, will they be also assisting you with respect to the other cases? Well, we're consulting with them also in relation to the other cases kasi may mga nag-i-intertwine na mga legal issues like yung sa lower courts, yung sa branch 148 at branch 150 sa Makati RTC. Okay, so amnesty, ano lang. May statement pa kayo? Di natin statement. Pwede mo sabi yun sa space. I feel that it is the duty of every lawyer to uphold the rule of law in our country. And that's why I accepted to be one of the collaborating counsel of Senator Trillanes. I think we're facing a real absurdity here where yung mga questions na napakadaling sagutin ng kahit yung mga first year law students at mga batang abogado are being litigated before the Supreme Court have become very important questions that's eating the national attention. I think there are so many things na kailangan tutukan, kaya to some extent it's unfortunate that we have to spend time trying to defend Senator Trillanes for a very absurd case. Sir, yung doon lang po sa nawawalang application, how do you plan to go about it? Considering nabanggit siya nung sa isa sa RTC 150. Well, sa amin kasi, malinaw na dahil may certificate of amnesty si Senator Trillanes, that's the best evidence na nag-apply siya. So, hindi yung application form. And number two, nasa problema ng gobyerno kung bakit nawawala yung application form. Wala namang obligasyon yung nag-apply ng amnesty na itago niya yung amnesty application niya. Ang kanyang trabaho ay mag-apply ng tama at makuha yung kanyang certificate of amnesty na wala namang question na merong certificate of amnesty si Senator Trillanes na nagawaran siya ng kanyang certificate of amnesty, and yung amnesty na yan, siya yung naging basihan para i-dismiss yung mga kaso sa lower court, pati na rin dun sa Korte Suprema. Sir, but are you considering or meron na ba kayong na-secure na affidavit from the DND ad hoc committee to certify na merong mga ipapakitang ebidensya si Attorney Robles para ipakita na kahit hindi nila trabaho dapat na ipakita na nag-apply si Senador Trillanes, ginawa na rin namin yun para wala nang question na nag-apply nga talaga siya. So, meron po tayo ng pang certification? Yes. So, basically yung magiging legal strength nung camp ni Senator Trillanes, aside from yung mga documents na hawak, meron yung mga witnesses and other possible personalities na gagamitin o kinaharap sa korte? Well, sa amin actually ang tanong, ano yung legal strength ng kaso ni Presidente Duterte laban kay Senator Trillanes? Dahil sila yung nagpapa-aresto sa isang senador ng walang warrant of arrest, sila yung nagtatanggal o nagkakansela ng amnestiya na matagal nang naigawad kay Senator Trillanes. So ang question dito is, na kanino ba yung burden para maaresto yung isang senador katulad ni Senator Trillanes? And malinaw sa amin na they're overreaching, they're trying to invent facts and trying to renew constitutional doctrine para lamang ma-justify yung isang political result, which is to send to jail the foremost critic of the administration. So hindi namin nakikita na kailangan na meron kaming mapakita ng malakas na kaso kasi by default, kami yung panalo dahil siya yung merong certificate of amnesty. The burden is on the part of the government. And ang tingin namin, walang factual and legal justification for the political result that they want to achieve. May question ba with regard to the power or prerogative of the President to revoke amnesty? Sa akin, malinaw na yung isang amnestiya na naigawad na, hindi na siya pwedeng i-revoke. Yung
The entire basis of an amnesty is yung tinatawag na amnesia, na kalimutan na ng gobyerno yung kanyang pakikipagtunggali. Once awarded, is final and binding on the President and the Congress. And once accepted by the grantee, Senator Trillanes, nabura na. Hindi yan katulad nung pardon na iginawad kay Robin Padilla. No? Pag binigyan ka ng pardon, you're still a convicted na felon, tinanggal lang yung consequence ng crime. But pag binigyan ka ng isang amnestia, binura entirely pati yung basihan ng yung mga ginawa. At huwag po natin kalilimutan na yung amnesty na binigay kay Senador, it was concurred in by Congress. Itong proclamation ni Presidente, wala atang concurrence ng Kongreso. Kaya medyo po na-usurp ang power ng Kongreso na mag-concur. At wala po akong naririnig na amnesty na narevoke. Yung amnesty na binigay ni President Rojas sa mga guerrilla, yung amnesty na binigay ni Presidente Ramos sa mga CPP, NPA, lahat hindi po wala pang amnesty na nare-revoke. Ngayon, pero ang position namin, initial position namin ay itong proclamation ni Presidente, it is void on its face. Pagbasahin mo, makikita mo na arrest order lang At alam naman ng mga abogado na ang arrest order ay ang huwes lang ang pwedeng mag-issue pag na-examine na niya yung mga witnesses. Pero ito ay yung maski presidente hindi pwede mag-issue ng arrest order kasi labag po sa saligang batas natin. Kaya po, basahin mo ang proklamasyon, makikita mo na unconstitutional At kung ang isang batas o proklamasyon or presidential decree ay nag-i-impair sa constitutional rights ng isang tao, ito ay presumptively unconstitutional. Kaya po, itong proklamasyon ni Presidente ay ini-impair yung guarantee against unreasonable searches and seizures ni Senador. So, it is presumed unconstitutional at ang burden of proof po ay nagsishift doon sa gobyerno to prove that it is not unconstitutional Kaya ang burden of proof nandun pa sa kanila. Ang sabi, yung ibang, may ilan kami nakausap na nabigyan ng amnesty. Ang sabi, dun daw actually, although absolute siya, although wala siya talaga, hindi siya pwedeng basta mabawi. Isa daw dun na condition is, dapat good boy ka na. Pag nakuha mo yung amnesty. Dun daw ang pwedeng gawin. Pero po, mayroon namang malakas na ebidensya si Senador na he complied with all the conditions. Kaya nag-apply siya, then he admitted guilt. Therefore, it is presumed na valid yung amnesty na nabigay sa kanya. Aside from that, yung konsepto po ng amnesty, binubura yung mga pangyayari na nakalagay doon. Kaya pag nabura na, parang walang nangyari. Ang term na ginamit ng batas, it is obliterated. It is as if no crime was committed. Sa tingin ko, contrary doon sa idea ng amnestia, yung express or implied condition na magiging good boy ka. No? Dahil nga, kapag binigyan ka ng amnestia, mag-start ka uli from the beginning. So, hindi pwede na merong condition na habang hindi mo binabatiko sa mga susunod na administrasyon o yung mga susunod na presidente ay okay yung amnestia mo. It's totally incompatible with the nature of an amnesty
that merong kondisyon na sumunod ka dun sa kung anong patakaran ng gobyerno yung pwedeng ipatupad sa'yo. May time frame po ba kayo na nakikita? Although mahaba pa yung takbo yung conclusion nito, finally, hopefully makauwi na si Sen. Meron kasing kaso both sa RTC and the Supreme Court, and we're still going through the motion. So sa tingin ko, nakadepende dun sa gagawin ng mga maestrado sa Korte Suprema, pati na rin ng mga West dun sa lower court, yung mangyayari kay Senador Trillanes kung makakahingan na ba siya ng maayos at pwede na siyang lumabas sa Senado. Nakadepende yung timeline kung sa gagawin ng mga judges pa rin. Advice niyo pa rin kay senators to stay put? Yes, right now this is the safest place on earth for the senator because I think thankfully all the members of the Senate, from what I've heard, have bound together to protect not just one particular senator but the entire institution. Sir, pero moving forward, after the 2019 elections, you will no longer be part of the Senate. So how do you intend to protect him from any possible arrest? Medyo malayo pa yun. So bahala na si Senador Trillanes na magplano kung ano mangyayari past 2019. Hindi, pero ang position po namin doon ay ang nangyari kasi parang they put the cart before the horse. Dapat ang initial na issue dito ay yung validity ng proklamasyon ni Presidente. Kasi ang sinasabi namin, on its face, basahin mo lang ng buo yung proklamasyon, alam mo na kung constitutional or hindi. Kasi malinaw po yung provision ng constitution natin na ang OS lang ang pwedeng mag-issue ng arrest order. Kaya po, maski yung freshman law students, alam na nila yon. Kaya po, dapat ang unang issue na ma-resolve dito ay yung validity ng proklamasyon. Hopefully, ang Korte Suprema natin ay mare-resolve yung issue yan bago mag-eleksyon sa 2019. Also, let me just put on record the stunning absurdity of the situation of Senator Trillanes right now. Na yung isang sitting senator na walang pending warrant of arrest ay kailangang mamalagi sa loob ng Senado para lang mag-garansya yung kanyang paglaya. Yung continued exercise of his rights and liberty. Ganyan na po yung sitwasyon na hinaharap natin na isang senador kailangang mamalagi dito sa Senado kahit walang naka-issue na warrant of arrest sa kanya dahil may isang proclamation na in-issue ang ating presidente na nagpapa-aresto sa kanya. Senator, pinisita daw kayo ng isang official ng US Embassy? May bumisita daw sa inyong taga-US Embassy? I cannot confirm. I cannot confirm yung mga ganyang klaseng information. I will not confirm nor deny for that matter. And if the visitor was seen, sir, entering and exiting? Well, siguro gano'n na lang. Sir, meron pa yung comment dun sa pinag-aawayan ng court barrel ngayon sa House. It's 55 billion at stake supposedly inserted doon sa key government agencies na prone to corruption. Well, we will be able to flesh out the details ng ng General Appropriations Bill coming from the House once it gets here. So sa ngayon, we're looking at the NEP, National Expenditure Program. Ito yung galing sa Malacanang. So we won't be able to comment just yet. Okay? So, Thank you, sir. Sila. Pwede po si Sa live. Attorney Robles about Live. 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 Sir, yun lang po, yung dun sa sa presence po ni Senator Trillanes sa Davao. Ano po yung Ang question ho namin dyan, bakit ho sa Davao nakafile yung kaso? All of the allegations of the complaint we just received, ang elements nangyari sa Cebu. Pati mga testigo sa Cebu. Sa tingin ho namin, walang jurisdiction yung piskalya ng Davao. And we will file the appropriate motions
at the appropriate time. So, sir, hindi option for Senator Trillanes to Ah, actually fly there? In the first place, wala nga akong jurisdiction na lumalabas yung mga korte at sa Piskalya ng Davao dahil if you read the complaint, kahit first year law student magsasabi sa inyo na ang venue sa criminal cases is jurisdictional. You can only file a criminal case kung saan nangyari yung mga elemento ng offense. Dito, ang interview sinasabi nila nangyari sa Davao, sa Cebu, in-air sa Cebu, pagkatapos yung mga testigo nasa Cebu lahat, bakit magpa-file ng case sa Davao? Yun po yung ano. Apparently, ang ginagamit ho is gustong magkaroon ng home court advantage sa Davao. No? So, it should not be allowed, even a first-year law student will tell you that. No? Venue is jurisdictional in criminal cases, and very basic ito. Pag pinilit ng korte or ng piskalya sa Davao na itry ito, makikita natin na ano na ito, parang nagiging politika na lang. Bali yung petition nyo will be to transfer? Hindi. To dismiss the case. No? Because walang jurisdiction yung piskalya ng Davao sa isang offense na nangyari sa Cebu. Sir, ano yun? Within the 10-day period, sir? Yes, we will comply with the periods na kailangan. Sir, pag pinal niyo yung question ng jurisdiction, does the senator have to be present? No. So, wala. He doesn't have to. Basic yan. Jurisdiction kasi is a issue which could be raised anytime. No? And if a court or a government agency does not have jurisdiction, it does not even have the power to require you to respond, no? Pag na-point out sa kanila or even to appear there. Sir, just for clarification, tama no, na yung motion na yun, you will file it dun sa Davao Fiscal. Element of malice. Yun nga po. Ang isa pa nga pino-point out, ito na binanggit nga ni Dina, the senator is an elected official. Part of his duty is to fiscalize. No? And, well, the complainants here are public personalities. No? At kung na-criticize sila or may nasabi against them na nakasakit sa kanila, sabi ng Supreme Court, they should not be onion-skinned. No? And it's part of the democratic system. No? At they have to prove malice on the part of the senator. Since he is doing his job, obviously, ang tingin namin, walang ma-ascribe na malice sa kanya. There's so far walang counter-charge or counter-charges na consider yung fact na senator? We haven't actually discussed that. No? Pero yun nga. Siguro the first things first, we will respond to the case muna. For all the cases. Yung 2 cases that they filed in Davao. Okay na USEC, paras, wala pa, malayo pa. Wala pa kaming nakukuha. So, yun naman, madali namang sagutin siguro yun because yung kanyang mga yung kanyang mga public proclamation are in response to specific questions asked of him. Sir, does it have a bearing on the case that the Davao City Council declared the senator persona non grata? May bearing in the sense that how do you require a person na dineclare na persona non grata? No? Ibig sabihin, ayaw siyang papuntahin doon, tapos pipilitin siyang pumunta ron. No? So, in that sense, na may bearing. Okay, thank you very much. Thank you.